Welcome back to our channel. So, for today's vlog, gagawa po tayo ng chicken tocino. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gumawa ng chicken tocino. Recipe ko rin po to, on my own version po. May mga optional po dito na pwede namang hindi lagyan, pero nilagyan ko kasi nga pampasarap, pandagdag sarap din po sa tocino. So, pakapakita ko sa inyo yung mga ingredients bago natin umpisahang hiwain ang chicken breast. So, ito guys, ang mga ingredients natin. Mantika, oil, ketchup. Optional lang po ang ketchup kung gusto nyo maglagay or hindi. O flavoring. Red po yung ginagamit ko. Brown sugar. Oyster sauce. Soy sauce. Black pepper. Salt and salt. Saka ang atin po ang breast chicken. Ito po yung gagayatin ko ngayon. Papakita ko sa inyo paano gayatin bago natin simulan pagsama-samahin ng mga ingredients. Dito na pa ako naghiwa sa kwarto kasi para makaupo ako. So, hiwain natin tapos hugasan natin. Dapat po, may band-aid ako, nahiwa ko nung time na nagluto ako, nahiwa po ako. Kapangahan. So, ito, simulan na po natin ang paggagayat. Dapat maliliit lang po to. Yan po, natapos ko na natin. Hugasan na lang po natin. Nga pala guys, nakalimutan ko pala ang juice. Kailangan natin ng pineapple.
So, ito naman po ay optional kung gusto nyo lagyan or hindi rin. Ang ibang nilalagyan na Sprite, pero mas masarap po ang pineapple. Nalimutan ko po, sorry guys. Ngayon po maglalagay po ako ng gloves para mag-marinate po ako ng breast po ng manok. So, ito po, nahugasan na po natin ang manok. So, lagyan na po natin. Pagsama-sama na natin. So, ilagay natin sa refrigerator for 1 hour. Okay na yun sa 1 hour, then pwede na pong lutuin. So, mamaya paglulutuin ko na, ipakita ko po sa inyo. I-rep muna po natin ng 1 hour. Hello guys! Welcome again to my channel. Ito po, pipirito na po natin ang tocino. So, okay na po. After 1 hour, i-ano ko na po. Ito po siya. So, magpipirito na po tayo ngayon. Try po natin kung ano. Makikita nyo kung ano po yung aking. Yan. So, pinainit ko na po yan. Pinainit na po natin. Lagyan natin ng mantika.
nandito na po ako sa kwarto namin. At luto na ang aking, ito. Ayan. Ang tocino ni Inday Lani. Yan. Nagutom po ako. Kakain po kami ng kaibigan ko. Yan. Sabi ko magluto ka ng kanin. At nang makakain tayo. Yan po. Yan po guys, sana po nagustuhan nyo po ang paraan ko ng paggawa ng tocino. At sana may share din po ninyo sa mga kakilala nyo. Parang ang mantika yata napunta na sa aking sa aking mukha. Puro mantika na. Mantika ba yan o ano ng katas ng tocino? Hindi ko alam. Yan puro nagmamantika na Tapos meron pang yan isang mantika na nga yata ito na tocino. Napunta na lahat sa mukha ko. Yun po. Hanggang dito na lang po yung vlog ko. So, kakain muna po kami. Nagutom ako. Pati yung kaibigan ko, sabi ko sabay na kami kakain. So, hanggang dito na lang po. Have a nice day to all of you. God bless us all. At kung bago ka sa aking channel, sana mag-subscribe kayo, mag-like, mag-comment, mag-share, at saka i-click nyo ang notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. Bye!